Philippines! Tara, takbo tayo sa Walmart. Punta na naman tayo ng Walmart, guys, kasama si Mister. Iwan ko, may plano. I think ay may iba yung plano namin dito. Bibili ng cat food, dry food, pero iba yung nakita namin. So ito, nagustuhan ko din siya, guys, kaso may kamahalan. May kasama po itong mga ibang upuan. Mahal talaga siya, 300 something I think. And sabi ko kay Tami, come here, follow me. Meron akong ipakita sa iyo. Gustong gusto ko ito siya. Gustong gusto ko talaga siya. Pero may mali. Sabi pa ni Tami, hindi daw ito gas. Hindi daw yan gas, sabi niya. So ngayon, ikot-ikot kami, ikot-ikot. And then, dito, may ano dito, smoker. Oh, tingin-tingin na lang kami dito. Iba itong smoker na ito. Parang maliit na refrigerator. At ito yung gusto ko. Mas mura ng presyo. Pero parang ayaw niya. And then, napunta na naman kami sa ibang grill. Ito yung pinakagusto niya, guys. Kaso may kamahalan din siya. Malaki at saka hindi siya kasya kung saan dapat namin ilagay. So ngayon, umalis kami, guys, kasi gustong-gusto namin yung grill at hindi siya kasya sa sasakyan. At balikan na lang namin yun. Meron kaming napili na ano, yung 397 na grill. Oh my God, that's really big. Namili siya para sa carrots wild. Oh my God, para sa bunnies. So namili na lang din kami dito ng, hold on, Han. Do you want salad? Oh. Grabe itong Walmart. Ang lakas ng music nila, makapiright tayo. Bumili na din ako dito ng chicken drumstick. And yun, naghanap kami dito. Iwan ko kung anong hinahanap ni Tami dito. Ay, coffee pala. Hi guys. So ngayon, meron kaming nabili na grill. Well, actually, hindi yun nabili. Nagustuhan namin, pero wala na silang box. So ngayon, balikan na lang namin. Gamitin yung sasakyan ni Mister na malaki. Balikan namin yung grill na nagustuhan namin. Display kasi yun siya. So, ang ginawa is binigay na lang na 300 instead of 397. Hi guys. So ngayon, guys, kunin na natin yung grill. Excited lang ako sa grill, guys. Don't blame me, sir. You put it there, sir. I don't put anything. You always Black plastic bag. Black plastic bag, right in the front, up against the garage. You did it. But you know, beggars can't be choosers. We got it cheap, got it cheap, we got it cheap. Not really cheap, not really. Oh, hopefully Well, it's still cheap comparatively. working. Look at what you get at Home Depot with $300. Hopefully it's You get still something that's like working. wobbly and falls apart. So. Hopefully it's still working. We get a grill. We get a grill, a grill, a grill. I told Tommy, I hope he negotiate with that guy. He asked me how much you sell this for display, and he said 300. I wish, can you do it to 250? I wish you do say that, negotiate. So andito na kami, guys. So wala kasi sila ditong box. Yun na lang yung natira sa kanila, yung display. So yun, buti na lang, yun ang kunin natin. Ito man yun, oh, ay hindi pala. Andito pa. Ito siya, look. Hi, finally nakalabas din kami. Akala ko hindi ibigay ng 300. Kasi iba kasi yung nagsabi na 300. I think manager yun. At saka yung cashier parang nagtataka. Parang ang tagal talaga namin doon sa cashier. So yun guys, nilagay namin sa sasakyan. And then pumasok na rin ako para tumulong. Naipituloy yung pa ako. Nagkasugat patuloy ako. At binigyan ni Tami ng tape yung tao. And then palis na rin kami, inarins lang niya para naman safety, para hindi magkulog-kulog. At dahil andito na tayo sa bahay, nilagay lang niya yung extra wings dyan kasi kinuha para magkasya sa sasakyan. At saka binalik lang niya kasi ano siya, makuha siya, pwede siyang makuha. So yun. Hello guys, tignan nyo naman yan. He's so excited, he's cleaning. Did you put the thing under? Gas? Yeah. You're dripping, love. Drip. Ito guys, gamitin na natin ito. Yan. Binyagan na natin. Ito na guys, ito na yung ano na. Ang linis-linis pa nito, oh. Ngayon, madumihan lang ito.
Ganyan talaga yung buhay. Ito na sir guys. Tapos na. So, did you try the cover? If it's fit? Before? You cannot put it now after. No, it's hot. It's hot. The other one had lights in it. Huh? You see, the other one had lights so you can see. So this one, how there's, what do you mean inside thing? But this one, there's no light, only outside. This one has lights for Oh, nice. batteries. I can cook dried fish here, honey. Umagang kay ganda sa Pilipinas at saka sa Amerika. Anyway, ang asawa ko sobrang aga. Andun sa office niyo. Ano kayong ginagawa nito? Magtago tayo. Magtago. Busy ata ito. May mga inasikasong mga papel. Serious man si Mister. Ay, nakita pala ako. Seryoso si Mister. At saka may kasama naman siya dito eh. Ginawa ko itong pusa to. Palagi talagang nakakasama sa kanya. At ako naman, habang busy si Mister, sana wag tayong pagalitan nito, no? Ginuguyod-guyod ko na siya, guys. Tignan nyo naman. Ang kulit-kulit. Sabi ko, kakain na lang ako eh. Pero napag-isip-isip ko, ano magkainin ko dito? Bread na naman. Ay, tataba ako. Ayaw ko. Binalik ko eh. Kasi parang tataba talaga ako niyan. Lumabas ako kasi ang daming ibon akong naririnig. Saka parang ang saya-saya doon sa labas. Bubalik na naman ako kasi parang maginaw. Nanonood na lang ako ng movie. Ang title pala ng movie is Ambot sa Emo. Pila edad sa ok-ok. Yun ka guys. Pati movie naman, naboboryo ako. Lumabas na naman ako kasi may mga groundhog kasi dito sa paligid ng bahay. Palaging kinakalkal yung paligid ko. Yung ilalim sa porch dyan. Oh, kinakalkal na naman. Tignan ko, chinecheck ko kung may bagong ano. Oh, tignan nyo naman. Hindi nyo nakikita guys, pero kinalkal talaga. Nagtago sa ilalim. Ang dami talagang kinalkal. Delikado ito. So ngayon, sabi ko, tignan nga natin itong office ni Tami sa window. Ay, may nakatingin talaga guys. Yung pusa guys, sabi pa niya. Ano na naman ginagawa ang ina ko? Pumalik na naman ako sa loob. Hinahanap ko si Mister. Andun pala sa labas. Ready na naman ito manigarilyo guys. So ako naman na magandang asawa at saka sobrang bait. So ngayon, inaanoy ko na yung asawa ko. Gusto ko talagang guluhin siya eh. Yung buhay niya ba. Hindi ako masaya guys kapag hindi gumulo yung buhay ng asawa ko guys. Ay stay buhok pala. Kahit saan talaga ako mapunta guys, basta kasama ko si Mister. Itong kamay ko guys, kahit nakahawak, kahit saan sa buhok, sa itlog, sa tiyan, sa lubot, musirit, ganon, ana, man dyan na, ganyan man yung kamay ko guys, kahit saan na matugpa. Halata na masaya ako, ano, binoboryo ko si Mister, oh, nakisabay lang naman, ganyan man siya. So how's your day? It's a nice day today, so what do you think? It's a beautiful day to be outside. So are you happy? Yeah, I'd be happy sitting out here. It's not Nice you're not TV happy? set out here would be good. No, it's not hot. There is a TV for outdoor. You can make any TV outdoor if you want. There is some specific outdoor. Yeah, but it's a waste of money. Why you think it's more pricey because it's outdoor? Of course. Is that what it is? Kinausap ko lang ito sandali. Ngayon, cellphone na ng hawak. Ganyan talaga ang buhay. Para talagang teenager itong asawa ko, guys. Palagi na lang nasa cellphone. Ay, bahala na ito sa Batman. Ay. Tommy, you locked me out. Wow. Why you lock me out? Then you say that's good. So, I don't deserve to be inside? You kids are annoying me. Two of them. Sabi ko kay Tami, Han, gusto mo ng kape? Sabi niya, oo, gusto ko ng kape. So, naggumawa ako ng kape. Sabi ko, share tayo ha, para naman masarap kasi ito sa kakainin kong matamis. Bago niyan, itong paa ng Pilipino talaga, ang galing natin, no? Kahit paano, naka-open and close. Gamit na gamit talaga itong mga paa natin. Anyway, balik tayo sa kape. So yan, kape na naman tayo para naman makain natin yung matamis-tamis na dessert doon. Bread man ata yun. O tanawa, tignan nyo, may luka-luka, nalipong na tuloy ako. Ito lang naman yung kainin ko guys, sobrang tamis, masarap sa kape. So nasir ko balintong yung isa, pero okay lang yun hinawakan ko. Ako lang naman yung kumakain eh. Si Mister hindi masyado. So yan, naloka ako, kumain ako, nag-share kami ng kape, nilagay ko sa labas. Pagkatapos niyan, alam niyo kung anong nangyayari? Ako yung kumain at uminom ng kape. Lumabas siya, sabi pa niya, asa na yung kape ko, day? So, yun yung istorya guys sa buhay ko ngayong araw. Sa sobrang gulo-gulo ko, hindi niya ako pinapasok kanina. Hoy, mga inday, tara, mag-garden na tayo guys. Punta tayo sa garden. Alam niyo bakit guys ganito yung ginagawa ko?
may lupa tayo guys. So ngayon, ang ginawa ko na nilagay ko yung lupa doon sa sa garden ko, yung palibot sa mga halaman, sa mga gulay-gulay. Tipid-tipid tayo guys kasi sobrang mahal ng mga bilihin, pati lupa dito sobrang mahal. Dahil yung garden ko yan is hindi ko nilagyan ng lupa guys this year guys. So wala taong nutrition. So yung mga halaman ko sobrang papayat, sobrang niwang. Natakot ako. So ang ginawa ko yung meron akong nabiling lupa at saka para naman masustansya pero para masaya yung gulay natin doon sa palibot na lang guys ng halaman. Hey, punta tayo sa mga kamatisan guys. Yung kamatis ko ba guys, ito. Para itong mga mistress, para itong mga kabit, itong nasa paligid ng kamatis natin. Tignan nyo naman, kukunin natin yung mga kabit na yan kasi yan siya yung kukuha ng nutrisyon ng asawa natin. Isa lang yun sa example guys, yun yung gawin niyo sa kamatis para yung totoong buhay. Mga kabit dyan, kukunin. Ang daming kumakapit na kabit. So kaya yung asawa, wala man lang nutrisyon. Kibali pira. Katulad ditong kamatis, kailangan kunin yung mga kabit-kabit na yan kasi sila yung kukuha ng nutrisyon. Ang resulta yung asawa, totoong asawa na nangihingayat ng payat-payat na. Yung buhay ng tao at buhay ng halaman, katulad lang yan. Hindi yan magkaiba. Parehas lang yung istorya. So kung gusto mong maraming bunga at saka masaya yung buhay, kailangan mo kunin yung mga kabit. Pero guys, may mga tao talaga guys na hindi kinukuha yung kabit guys. Kasi po, magbunga naman din sila yun. Ibig sabihin mag-anak. So katulad nito, ang tataas na ng kabit. Mayaman na itong kabit na ito. Kukunin natin. Hala, kinukurot ko guys. Halos yung asawa niyan matumba na sa kakurot ko. So, goodbye kabit. Goodbye talaga kabit. So sana itong asawa masaya na. At saka ito namang ko guys, ang sasaya ng mga cucumber ko. Ito yung mga cucumber ko guys, ang saya. Pero nag-alala ako bakit ito sa patungo palabas yung direction niya. So kailangan ko siyang alalayan kasi parang nag-iba yung direction. So gusto ko pataas siya ba yung pataas para yung bunga hindi masyadong nakasagid sa lupa. O di ba? Ang taba guys, ang saya ng ko halaman, o di ba? Yun yung pinakamasaya ko kasi ang tataba. Punta tayo dito sa bell pepper ko sa Atsal ba? Hala, tumaas naman si Manoy. Last week, hindi pa ito mataas. Tumaas talaga si Manoy. At saka may mga kasama na siya guys, nagbunga siya kahit sobrang liit. At saka ito namang isang siling ito, ay nagbunga din siya, ang saya. Pero bakit parang walang mga sustansya itong mga halaman ko? Ito yung kamatis ko pala, may mga bunga na siya guys. Hi Rox. Ay, mahangin. Mahangin sa labas, Rox. Yun yung mukha ni Rox mahangin. Ang sarap sa panahon, mahangin at maginaw-ginaw. At saka tinitignan ko itong strawberry ko. Itong strawberry ko, ang dami ko nang na-harvest. Pa isa-isa man lang siya pero ang dami na. At saka hina-harvest ko siya pa unti-unti. Binigay ko naman kay Mister. Kasi yung asawa ko guys, alam nyo, nagreklamo yan kasi sabi niya, ba't hindi mo binibigay? Last year wala akong nakain. So ngayon guys, bago natin iinit itong video, painumin natin itong mga bulaklak halaman pala. Painumin natin kasi uhaw na uhaw ito. Sobrang kita na naman. Sobrang dry na dry yung lupa dyan. Katapos nito, pahinga na muna ako guys. Punta tayo sa loob. So masaya na ito sila bukas. So salamat guys sa panonood. Sige na, dito lang muna tayo.